So yan na ba? Yaningal daw po ba? Ayan po duday. Pa-extray ko na po yung natsan na. Ay na lang sa extra ko gaya ka. Pelvix. Yan. Sasizing na yung anak ko ba pe. Cover di sana yung anong mga anak. Kaya inuli ko na yung Interlock. Buri na ano kaya niya mga anak. Eh naburi king Angeles. Mukha ng daddy niya. Tayo dyan, baby boy. Tahimik siya. Good boy naman